Achieve a lighter and brighter complexion with consistent use. Refreshing and cooling effect, aloe vera gel 1 tablespoon. Mas mini-maintain nito ang hydration, sobrang smooth at ini-improve ang skin texture ang glycerin oil. 1 teaspoon lamang po ang aking nilagay dito nga sa glycerin. Napakaganda rin talaga ng benefits para sa balat natin. Mas mini-maintain nito ang hydrates lalo na rin sa pagka-oily skin gaya sa pagkaroon ng pores. Dahil ang glycerin tumutulong magbigay balance at nagpo-provide ito ng malambot at natural skin. 1 teaspoon din po ng lemon juice na mayaman ito sa vitamin C na nagbibigay lightening, brightening sa balat at pinapanatilihing pangalagaan ang kutis na ina-achieve nito ang makinis, malambot na balat. At dito nga sa mga kombinasyon na ating ginamit, perfect na rin talaga tong combo na to dahil nire-refresh nito ang balat. At nire-reduce ang dry skin na ayaw natin sa balat. Bukod pa dyan, mini-maintain ang stay hydrated, lack of moisture ng ating kutis, pinapangalagaan nito. Sobrang gently nag-exfoliate, nagbibigay lighter at radiant complexion. Napakaganda nito gamitin kahit pang araw-araw. Dahil mini-maintain nito ang brighten ng balat at lack of moisture, stay hydrated. Hayaan lang to, ibabad sa balat natin na siyang magsisilbing moisturizer. Gawin lamang araw-araw. Dahil ito'y nagbibigay glass skin, moisturize, at napakaganda ng effect at texture nito. Siyang magsisilbing serum na rin natin. Napakasimple, radiant at napakagandang complexion sa balat. Thanks for watching guys!